Ayan guys, nakalabas din ako guys sa Longga. Tingnan nyo guys. Yan. So ngayon papunta ako ngayon ng barangay hall para kumuha ng work permit. So, parang pass. Kasi tomorrow start na ng trabaho si Long Bisaya. So guys, kuha tayo ng hagdan. Yan guys yung mga sasakyan Wala, di ko nadala yung alcohol. Ay, namiss ko to guys. Namiss ko to. Ay, namiss ko lumabas guys. Pero yun yung lumabas ako nung nung April pa ako last lumabas, April 2. Oo. Kasi sobrang higpit noon guys. Ayan, Pure Gold, mamaya pupunta ako dyan. Oo, namiss ko yung mga display. Walang pambili. Oo, namiss ko yung display lang guys. Pero walang pambili. Ay, thank you Lord. Nahulog. Ay, ayan may bus. Hindi ko alam kung yan yung sasakyan. Ay, malayo-layo ito Malayo-layo itong lalakarin ko. Wala pa naman akong payong. My God. Ay, dito ako sa tapat ng SNR. Ayan. Ito yung shoppingan naming mga mayayaman. Charot! Shoppingan talaga. Ito yung bilihan namin ng pagkain. Magkayong Tapos sa kabila, ito naman yung bilihan namin ng mga matatamis. Mga delicacies. Ayan, duty free. Oo. So guys, stay tuned lang kayo dyan. Ay, pagod maglakad guys. Hingal ako. Hingal tayo guys. Hindi ko alam kung malapit na ba ako. Magtatanong pa ako kung saan yung barangay hall. So guys, nandito na tayo. So ito, magsasay muna tayo ng